Mga Sonic, ito na yung Black Eagle natin. Ayan. So, siya nauna. Kaya lang, wala pa yung pares niya. Siya nauna lumapag. Nauna na tumanaw yung isa. Yung isang si pasaway natin. Yung unang nakita na. Yun mga ka-Sonic. So, welcome back dito sa ating channel, Sonic Loop Vlog. So yun, for today's video mga ka-Sonic, maglo-load ulit tayo sa NHPC. So ilo-load natin yung ibon natin na tatlo na lang. So tatlo na lang yung ibon natin sa NHPC kasi nawala si John Arden natin, na disgrasya ata. So yun, tatlo, itutuloy na lang natin yung tatlo natin hanggang derby kung sino yung may iwan sa kanila sa tatlo. So si White Light natin sa bali ang baba na ng ano natin ranking dun sa second lap. So sa third lap ng fan race, sana umangat-angat ulit tayo. So nagkaroon lang kasi ng problema si White Light natin nun, medyo sinipon kaya bumagal. So ewan ko lang ngayon, medyo ganun pa rin yung itsura niya. Tingnan natin kung ubra to sa third lap na ito sa Santa Fe ata, Nueva Vizcaya ba yun? Basta yun, di ko alam eh. Check ko na lang ulit. So basta alam ko Nueva Vizcaya na mga Sonic. So tingnan natin kung ubra yung ibon natin na tatlo. So yung dalawa, yung break natin nandito pa. So siya medyo malaki siya sa katotohanan kaya hindi na natin aasahan yun. Dito naman sa BBC, loload natin, mag-enter tayo ng tatlo na sa Patibayan. So sali tayo dito, yan yung Patibayan na yung mga Sonic, sali tayo dyan. So salihan na natin yung tatlo yung sasali natin, yung Black Eagle, yung break, tsaka yung ibon ng tropa, yung anak ng ibon ng tropa sa atin. Subukan natin yung sa Patibayan. So yun, update ko na lang kayo mga Sonic kapag maglo-load na tayo sa BBC. So mga bandang 5:45 sa BBC tayo para mauna tayo. Mahirap na pagka matagal mahuli, yari. So yun lang mga Sonic, balikan ko kayo. Peace. Iyon, so ito na yung lima natin ikaarga sa BBC. So try natin ulit sa pooling yun, yung puti natin. Try natin sa sector tsaka sa off color area. So yan, mamaya yung tatlo naman sa NHPC. A few moments later. Mga Sonic, ito naman yung tatlo natin sa yan, sa NHPC. So si White Light, yung wing break, tsaka yung sa nating Alphonse, nice-mate ni Puti. Nice-mate ni Puti ang mga Sonic, ni Whitebird. So ayun, abangan na lang natin sila bukas. So hindi muna tayo sasali ng pooling dyan kasi mukhang hindi pa makakasabay si ano natin, White Light. So ayun, bukas ulit. Peace. The next day. Good morning mga ka-Sonic. So yun, mag-aabang tayo ng ibon natin mamaya-maya. So na-release yung ibon natin dito sa BBC M ng saktong 6:56 AM. So meron tayong 5 doon na at isa pinuling natin, yung puti, si Whitebird. So maabangan natin siya kung anong oras darating yung ibon natin na yun. So sa NHPC naman 7:20 ni-release. Doon naman sa tawag dito, Santa Fe, Nueva Vizcaya mga Sonic. Mas malayo na yun, titignan na lang natin yung forecast mamaya. So sinali din natin si White Light ng pooling, sinali na lang natin siya, baka sakali lang ulit. So importante dyan, lumaban tayo, malay natin, di ba mga chamba. So ayun, tayo natin sila yung 5 sa BBC at 3 sa NHPC. So sa BBC natin, tingnan natin kung papalari ba tayo sa pooling. Sinali rin natin ang pooling niya si Whitebird. Sana palarin yung ibon natin na yun. Mabilis sana yun, kaya lang matagal lang pumasok. Doon lang tayo nagkakatalo. Kaya gagawin natin, pag dumating, magtatago tayo para hindi tayo nakikita kasi medyo mailap na ibon yun. So yun, nasa lahi kasi yun, tatay na napakailap. So ayun, update ko kayo mga Sonic, maaga pa, 7:26 pa lang. So mga ano pa tayo, mga alas 8 mag-aabang doon sa BBC. So yun lang mga Sonic, mamaya ulit. Peace. 2 hours later. Yun mga Sonic, so umulan na. Ayan, may kita nyo mga Sonic, yan, basa na yung bubong. So time check 8:05, so mga 8:06 nasa 1.3 plus ang speedan. So mag-umpisa na tayo magabang mga Sonic, baka biglang may sumulpot dyan. So medyo umaambon-ambon. So sana makatagos yung puti natin, si Whitebird. So tingnan natin kung bababa rin agad yun kapag dating. Problema kasi dun, umiikot ng matagal bago buwaba, tumatambay pa ng poste. So sana lumanding agad para may clock natin kaagad. So ayun mga Sonic, update ko kayo mamaya ulit. Peace. Mga ka-Sonic, so lumakas na yung ulan. So time check 8:13. So tingnan natin kung tatagos yung ibon natin si Whitebird dyan sa ganyang kalakas na ulan.
So malapit na yan mga Sonic, magpapauwian, nasa 1-2 na speed na ito pag may dumating. Kaso malakas yung ulan, sana tumagos yung ibon natin. Ayan. Ayan, ligo muna yung mga ibon. So ayun, update ko kayo mga Sonic mamaya ulit. Peace! A few moments later. Yun mga Sonic, so minto na yung ulan kaso wala pa rin yung ibon natin kahit isa. Meron na tayong mga namamatahang dumadaan, so sigurado talo na naman tayo. 826 na mga Sonics. Nasa 1,000 plus na lang ang speed natin kung sakaling may darating na ibon natin. So hindi pa rin pinalad yung ibon natin mga Sonic. Di natin alam sa napadpad yung whitebird natin at yung ibang ibon. So 5 yun, sa 5 natin na sa BBCM wala pa rin nagpaparamdam kahit isa yan. Ang itim lang pa rin ng ulap po, mukhang bubusol eh. Ayan, may pa isa-isang dumadaan, pero iba marami nang dumaan na paunti-unti. Pa 5-5, mga pa 3. So wala pang bumabalik dito mga Sonic eh. Hindi natin alam kung lumagpas yung ibon natin o talagang wala pa. So ayan, may isa dito. So update ko na lang kayo mga Sonic kapag may natanaw tayong puti o may natanaw tayong umiikot dito. Eto, yung isa nating ibon, ayan. Yung pasaway natin, ayan na, siya pinakanauna yung pasaway. Kaso hindi naman natin sinali sa ano yan, pooling. Kaso huli na rin tayo, 829 na. So hintayin na lang natin pumasok. Mga Sonic, ito na yung Black Eagle natin, ayan. So siya nauna, kaya lang wala pa yung pares niya. Siya nauna lumapag. Nauna na tumanaw yung isa, yung isang si pasaway natin, yung unang nakita natin umiikot. Pero ito unang lumapag sa atin yung Black Eagle, so papasukin na muna natin. Let's go. Ayan mga Sonic, na-clock na natin yung puti natin na yan, ayan. So kaso ang baba na lang ng speed. Naunahan pa siya ng Black Eagle, yung kapares niya, eto. Naunahan pa siya na ito lumapag. Pero pinakauna natin nakita yun si pasaway. Kaya lang mabagal pa rin. Hindi natin naabot yung magandang speed. So bawi na lang ulit sa mga susunod. So ito bumagal sa ulan, no? Hindi siya pang smash. So ayun, nagpakain na tayo, pinakain na natin yung mga ibon natin na yan. So abangan na lang natin yung dalawa pa, may dalawa pa tayong kulang sa BBC. Tapos mga bandang alas 9, abang tayo sa mga ano naman sa NHPC. Si Whitefly, tingnan natin kung ubra sa pooling yun. So ayun, mamaya ulit. Peace. A few moments later. Mga Sonic, ito lang yung break natin. So isa na lang kulang natin, yung pares ni Whitefly. Ayan. So ayan, papakainin na natin. Sa atin, mga Sonic, yung pares ni Whitefly. Ayan, kompleto na tayo sa BBC. Time check, 8:46 na siya dumating. So abang na tayo maya-maya konti sa NHPC naman. So ayun lang. Peace. 3 hours later. Yun mga Sonic, so medyo maraw-araw na ng konti. Time check 9:18. So mag-aabang na tayo ng ibon natin. Ang speed natin nasa 1.2 plus ay 1.3 plus pa. Mga ganitong oras. So kapag nag-20, mga 1.2 plus na lang. So tingnan natin kung uubra si ano natin, Whitefly. Anong oras siya darating dito sa atin. So ayun, abangan naman natin yung tatlo sa NHPC. Yung nasa BBC natin, dito na halos ano, karamihan ay lahat. So ayun, mamaya ulit. Peace. Mga Sonic, so na-clock na natin yung ating dyan, ay yung imbrek natin mga Sonic, yung hen. Ayun, tapos pumasok na rin isa natin, yung pares ni Speedy, yung kapatid ni Whitebird. So dalawa, yung Whitefly natin, nagpapasaway na talaga mga Sonic, ayaw agad pumasok. Ito nung gawin natin, ayaw pa stick, lumilipad agad. So pasaway na siya mga Sonic, hindi na siya katulad ng dati, nagbago na siya. So ayun, hayaan na lang natin siya sa buhay niya. Bahala siya sa buhay niya kung anong trip niya. Basta nandito na siya mga Sonic, kaya lang ayaw pa pumasok eh. So kulelat na naman tayo sa panrace na ito. Pinusta pa naman sa pooling, baka di na natin tayaan niya susunod. Hindi na siya nagpapakita ng gilas, ayaw niya na. So hayaan na lang natin siya mga Sonic kung anong trip niya sa buhay. So hanggang dito na lang natin tatapusin yung video na to. At tingin ko malabo na tayo manalo sa panrace. Kasi pasaway na ibon natin. So yun lang mga Sonic, shoutout sa inyo lahat at God bless to all. Peace.